They say I'm a fool to you. They say I'm a fucking crazy. You're my baby, baby. You're my number one lady, lady. I'm always with you. Ikaw boy, dito tayo. Saan pupunta? Sare. Naka-UUTD. Kala ko alis na kayo. For the boys. Kulang na nga lang dito yung service center nila, no? Oo. Ikaw kayo? No. Mga chikiting patrol natin balang araw mauutusan na to. Ayaw mo, Owen, makakadalawang ikot pa para makadesisyon tayo. Nakakabailan ng ikot sa tayo magdedesisyon na naman. Okay yan, ikaw driver. Pag ako yung nagdadrive di ba, hindi ako makapag-desisyon. Sasabihin sa akin mga kasama ko, ikaw driver, ikaw pag-desisyon. Rekta na. Maghanap na lang tayo ng malapit na nakikita yung sasakyan para kasi mga gamit na. Mahirap, galing to. Galing mag-suggest, Tingin muna kami doon. Life is good for 200. Hi, mami. Go to mami. Iyan mo nga. Let's go. Go to mami, go to mami. Asan po? Pili kayo, dyan o dyan. Hindi po pwede dito? Pwede rin dyan. Ito na po, ito na po. Pwede po ba dito? Pwede daw. Okay. Sakto, kita yung dagat. Woo! Gusto ay lumipat. Yeah. Gusto ko lang ay lumipat papuntang buwan, dun sa kwan, dun sa kwan. Ayoko nang hatid, ang dami ng pabig. Kala mo kung sino, kala mo kung sino. Lumipat papuntang buwan, dun sa kwan, dun sa kwan.